Cobian Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaihan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Kondi Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaihang ibig sa barangay San Jose, Pinugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Sa umaga, ang pinamasustansya. Hindi ko na kasama. Sa umaga, ang pinamasustansya. Hindi ko na kasama. 8-in-1 na. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito. DCJB Ngunyan. Anaino. Pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:51.
An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Joy! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Kuhaan na so ulunan tapos banig. Ilatag na. Sabayan mo na ka na kuha mo so abaniko. Ilatag mo na dyan sa may balkon ta orawang mo paros-paros. Dapat Kuya Manny, magtipid ka sa kuryente. Imbis na mag-irinit ang payo mo sa bayadan. Doble. Biya nagkakagaw-kagaw si Kuya Manny. Sabi da baga, bako man na apek ka ito ang nag-increase. Sabi da baga, sa supplier mismo sa WISEM. Wala man da ang kakayahan an apek na mag-increase basta-basta kan presyo kan konsumo kan kuryente. Oy, maray na pagkaw to mga tuga. Si Kuya Manny kaya pinukaw ako. Marayo na so uroig da ako. Kasya pala na ako Kuya Manny sa duwang tukawan ano. Oy, maray na pagkaw to tabi ano lamang tabian sinong pigpapangutuan dyan. Luhay-luhay lang tabian na ungit. Taba ka mabilaukan. Kung igwa manin darahan man kami gini Kuya Manny. Apat tabi kami digli sa taas. Tulos sa baba. Binilang talaga. Oy, maray na pagkahapon sa gabos na nakaantabay sa indong mga radyo. 729 kHz sa indong mga birikan. Siring man ang mga nakaantabay sa samuyang DZGB News Online. Paki-like and share man po tabi iyan. Oy, igwa na ni na update an DOH. Tolong digits ang digdi sa Bicol Region. 72 ka ini anhali sa Albay. 28 anhali sa Legazpi. 14 ang Daraga, tig-anom ana Bakakay Malilipot Tabako, tig-tuloan Kamalig and Pulangi, 2 sa Ginubatan, mantang tig-sararo ang Ligaw, 1 sa Santo Domingo and Tiwi. Igwani na 17 nga nagpositibo sa Camarines Norte, 93 sa Camarines Sur, 10 sa Catanduanes, Saro sa Masbate, 34 sa Sorsogon. Igwamanin 105 na newly reported recoveries.
baka wara man kinagadanta, wara man ki detalye digdi sa DOH. Oy, maray na pagkahapon muna kay Kuya Jumel Rosare, nakaantabay siya muna na via Facebook Live. Kay Sir Joseph Nares and kay Sir Joel Serio, maray na hapon po Ate Angel Mustaza, watching from QC. And maray na pagkahapon man kay Sir Ronnie Cerezo, good PM Angel, watching from Bacoor, Cavite. Di ko nabasaan sa kasunod. Sabi ni Ma'am Christy Navarez, hi Ate Angel, pag-greetman po si Stella Marie Natividad ng happy 21st birthday. Oy, last day na ini mo yan, Kuya Manny. Habang kamo tabi dyan nag-uungit-ungit, dapat kamo may kataning permi na tubig. Bako lang tubig, hali sa sinumagripo, ta iyan, bad kamo magkuro-kuroso. Ay, may gusto lamang po akong i-share para sa mga bago as in first time na mommies, ulay kita, sabiyon ko sa imo, this period is going to blow by super fast. Ngunyan, garadeng katapusan ng banggi asin aldaw. But trust me, bago maaraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arrogant Wilkins distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. You're worth a Wilkins, a product of the Coca-Cola Company. Nagbabasa man ganyan ako Kuya Manny sa script. Baad may maumit akong word. Or baka may maumit akong letter. Oy, maray na pagkahapon man kay Sir Ronald Makua, watching from Verac, Catanduanes. Maray na pagkauto dyan sa mga nakaantabay sa Verac. Noarin daw ako maka dyan sa Verac. Nakaduman ka na Kuya Manny? Di man kaya kami tigi-iba ni Tataping. Tapos si Tataping nga din, nakakauli. Oy, 2 minutos sa sana bago mag-alauna nin pagkahapon. Oy, antabay-antabi sa aga, magkakaigwan ni na misa dyan sa Albay Cathedral. Misa de Requiem para offered naman kay na maaram na dipuntong President Benigno Simeon C. Aquino III. Dyan sa Albay Cathedral, 7:30 a.m. po yan. Pero syempre, mahigpit po dyan na i-obserbar ang minimum health protocol. Kundi po mag-antabay na lamang po kamo sa DZGB. Tay on air man po yan, may coverage po kami dyan. 7:30 yan yung pagkaaga sa aga. Papanginutan po yan ni Reverend Father Joel Z. Bailon, ni Bishop na nasabing misa. Sa mga sa pamilya and sa mga suportadores ni President Pinoy, condolence po. Sabi baga, maski ano man ang kulay kan kulay mo sa sa politics, condolence man giraray. Syempre, dawa puro paano may magayon man ining naging epekto and naidarakan na si President Noynoy pa ang nagtukaw bilang presidente. Sabi ni Mama Narvaez Amira, watching from Piduran Albay po Ate Angel. Oy, salamat po sa kabos na nag-antabay nguna na pagkahapon. Sa aga naman kita mag-iribanan. Sabi ni Dearest Kompetente Raimundo, listening from Bamban, Manito, Albay. Ako po ang sinong nakaibanan nguna na pagkauto. Ako po ang gagandahan ng South. Angel Mustaza po. Bye-bye. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick.
The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in